Ano ang gagawin mo? Kung matuklasan mong may kapitbahay ka palang hindi pangkaraniwan na nilalang at ito pala ay nabibilang sa isang lahi ng mga aswang na gabunan. Subalit hindi mapanakit sa mga tao, bagkus ay merong malasakit sa inyong baryo. Katatakutan mo ba siya o kamumuhian? Kung ikaw ang nasa sitwasyon ng isa nating kababayan, ano ang iyong gagawin? Isisiwalat mo ba sa ibang tao ang kanyang totoong katauhan o magsasawalang kibo na lamang? Tunghayan po natin ang kanyang istorya at busisiin po natin ang kanyang kwento. Taong 1977, Zamboanga, Sibugay. Tawagin na lang po ninyo ako sa pangalan kong Daniel, mga kalakbay. Noong mga panahong ito, ay kasalukuyan akong namumuhay sa aming liblib na baryo. Bagaman malayo ako sa kabayanan, hindi naman ito naging hadlang para maipagpatuloy ko ang aking simpleng pamumuhay. Nang mga panahong ding ito ay naglipa na rin sa aming baryo ang mga dayong aswang na nagmula pa sa iba't ibang panig ng Kabisayaan. Mga nilalang na itinakwil ng kanilang mga kababayan dahil sa immoral na gawain ng mga ito sa mga inosenteng tao. Ngunit sino nga naman pala ang makakapagsabi na may kapitbahay pala akong hindi rin pangkaraniwan? At ni hinagap ay hindi ko akalain na kinatatakutan pala itong si Mang Arsenio. Sa totoo lang, kalakbay, matagal ko ng kapitbahay ang matandang ito. At normal naman ang mga kilos at galaw ni Mang Arsenio na hindi ko naman pinagdudahan kahit noong bata pa ako. Ayon sa aking mga magulang, mabuting tao raw ang nasabing matanda at wala itong yabang sa katawan ayon sa kanilang pagsasalarawan. Halos iginagalang rin ito sa aming lugar dahil sa husay nitong makisama sa mga tao. Ultimo ang isusubo na lang nitong pagkain ay ibinibigay pa nito sa mga taong nangangailangan ng tulong. Iyon tipo bang walang makain? At nung mga panahong ito kasi ay apektado rin kami ng bakbakan ng militar at mga rebelde. Kung kaya limitado rin ang galaw ng mga tao sa baryo namin. Tanging si Mang Arsenio lang rin ang may lakas ng loob na kumausap sa mga rebeldeng nagagawi sa aming baryo. Isang bagay na hinahangaan ng matatanda sa amin noon. Ayon pa rito, walang bagay na hindi nadadaan sa maayos na pag-uusap at hindi solusyon ng karahasan. Para kilalanin at igalang ng mga rebelde ang simpleng mamamayan sa aming baryo. Isang araw, mga kalakbay, habang naglalakad ako sa aming baryo at hila-hila ko ang aming kalabaw dahil katatapos ko lang magtanim sa maliit naming sakahan. Laking gulat ko nang tawagin ako ni Mang Arsenio at ayon rito sa mga susunod na araw daw ay may pangkat ng rebelde ang dadaan sa baryo namin. Kung kaya huwag muna daw akong maglalalabas ng bahay hanggat hindi nito sinasabi. Tumangon naman ako bilang pagsang-ayon at respeto na rin dahil hindi naman maglalahad ng ganon si Mang Arsenio kung wala itong ugnayan sa mga taong labas o rebelde. Pero alam niyo po ba, sa aming baryo ay daig pa ng matandang ito ang aming kapitan del baryo. Hindi dahil sa kung ano paman. Ayaw kasi ni Mang Arsenio ang kahit ano pa mang kaguluhan sa aming baryo. At dahil diyan ay mas lalo ko siyang hinangaan. Bukod pa riyan, kalakbay, sa simpleng salita lang ng nasabing matanda ay kagad naman itong sinusunod ng pinuno ng mga rebelde. Hindi ko alam kung anong karisma mayroon ng matandang kapitbahay namin at napapasunod nito ang mga rebeldeng nagagawi sa aming baryo. Makailang beses na rin akong isinama nito sa kanyang mga pakikipag-usap sa mga rebelde. At wala naman akong nakitang kakaiba rito. Sa katunayan, ang mga tingin at salita lang ni Mang Arsenio ay sapat na para mapagdesisyonan ang isang bagay. Sa pagdaan ng mga araw, matapos dumaan ng mga rebelde sa aming baryo, ay saka pa lamang ulit ako nakabalik sa aming mumunting sakahan. Gayun din sa mga sumunod pang mga araw. At ewan ko ba kung bakit malapit sa akin si Mang Arsenio. Ayoko sanang isipin na may masamang pakay sa akin ng matandang hinahangaan ko. Kung kaya naman ako na mismo ang nagtungo sa pamamahay nito upang alamin ang mga bagay-bagay kung bakit ako pinoprotektahan ni Mang Arsenio. Sa pagbagtas ko nga ng daan papunta sa bahay ng nasabing matanda,
Halos inabutan ko pa yung nagpapakain ng kanyang mga alagang hayop. "Oh, Daniel Iyo, ano't naparito ka? May kailangan ka ba sa akin? Sabihin mo, magsalita ka. Huwag kang mahiyang magsabi lalo't hindi ka naman ibang tao sa akin." Magkasunod na tanong at paliwanag ni Mang Arsenio. Ano po kasi Mang Arsenio? Gusto ko lang pong malaman kung bakit napakabuti ninyo sa akin. Gayong hindi naman po tayo magkadugo. Diretsahan kong tanong na nauutal. "Ayun ba? Bueno, ang masasabi ko lang. Basta maging mabuti kang tao, asahan mong palagi akong nasa likuran mo. At walang rebelde o aswang ang pwedeng manakit sa'yo. Ang mga bagay na iyan ang matagal ko nang ipinangako sa lolo mo noong nabubuhay pa ito. At alam mo bang ang lolo mo, ang unang tumanggap sa aking pagkatao sa baryong ito. Bukod pa riyan, siya rin ang responsable sa aking malaking pagbabago. Kaya utang ko kay Banong kung ano ako ngayon. Ito ang tandaan mo, Daniel. Hindi kailangan maging magkadugo para maging mabuti tayong tao sa ating kapwa. Dahil kung minsan kung sino pa ang kadugo natin, ay sila pa mismo ang magpapahamak sa atin. At iyan ang katotohanan ng buhay." Magkakasunod na paliwanag ni Mang Arsenio. Sa puntong iyon nagkaroon ng malinaw na kasagutan ang mga agam-agam ko sa isip. Kung kaya naman napanatag ang loob ko sa mga tinura ni Mang Arsenio. At ayon rito noong bagong salta raw siya sa aming baryo, halos kamuhian raw siya ng mga tao. Dahil sa kaliwat ka ng pagsalakay ng mga aswang noon na sa kanya ibinibintang at tanging si Lolo Banong lang ang nanindigan na mabuting tao ang nasabing matanda. Sa bawat araw na dumadaan, palagi akong inaalalayan ni Mang Arsenio sa lahat ng aking mga ginagawa na kung ituring ako ay higit pa sa isang kadugo. May mga pagkakataon rin na may inaabutan ako mga taong labas sa bakuran ng matanda na pawang armado ng matataas na kalibre ng barila. Gaya na lang noong nakaraang araw, habang may dala akong bagong aning gulay na galing mismo sa aking mga pananim, nang maabutan kong may mga armado sa bakuran ni Mang Arsenio. Nakapasok lang ako sa tarangkahan ng matanda. Nang atasan nito ang mga taong naroroon na patuloyin ako. "Binata, umuwi ka na. May ginaganap na pagpupulong ang pinuno namin at si Mang Arsenio." Giit ng isang rebelde. "Manong, ibibigay ko lang ho itong mga gulay kay Mang Arsenio. Padaanin ninyo ako kung maaari." Pakiusap kong paliwanag. "Daniel, ikaw pala. Papasukin niyo siya at pamamahay ko ito. Ako lang ang pwedeng magdesisyon kung sino ang pwedeng pumasok at kung sino ang hindi pwede." Mariing utos ni Mang Arsenio. Sa pagpasok ko sa loob ng pamamahay ni Mang Arsenio, ay nakita ko ang lider ng mga rebelde na halos nanlilisik ang mga mata sa katirikan ng araw. Kung kaya naman nahintakutan ako ng mga oras na iyon, kaya naman napabulong ang aking kapitbahay habang nagwiwika ng, "Umuwi ka na muna, Daniel Iyo. Saka ko na ipapaliwanag sa iyo ang lahat at salamat sa mga dala mong gulay." Bulong ni Mang Arsenio. Dahil sa mga kaganapang iyon, ay napagtanto kong hindi ordinaryong tao ang mga panauhin ni Mang Arsenio at sa pakiwari ko ay aswang ang mga iyon. Magkagayon pa man, ipinagkibit balikat ko na lang ang aking mga nasaksihan. Ngunit lingid sa aking kaalaman, kasama pala ako sa usapin ng mga iyon. "Ang binatang yun ba, Arsenio? Magsalita ka. Siya ba ang napili mong pamanahan ng iyong bertud?" Mariing tanong ng pinuno ng mga rebelde. "Siya nga ang napili kong magtanga ng aking bertud, Dante. Kaya huwag na huwag ninyong pakikialaman si Daniel. Ipaalam mo yan sa inyong mga tauhan at huwag ninyong balakin na manggulo sa baryong ito kung ayaw ninyong magkandaletse-letse ang buhay ninyo. Wala namang kaming balak manggulo sa baryong ito, Arsenio. At wala akong pakialam sa binatang iyon. Dahil sa iyo lang ako may argumento. Ngayon kung ang binatang iyon ang napili mong pamanahan, huwes kalimutan mo na ang pag-uusap na ito. Siya nga pala, Arsenio. Hindi ko may ipapangako ang kaligtasan ng binatang iyon. Tandaan mo, tao si Daniel at hindi natin siya kauri bilang mga gabunan.
Magkasunod na paliwanag at banta ni Kadante. Dahil sa mga pananalitang iyon ni Kadante, nangamba si Mang Arsenio sa aking kaligtasan. At ni sa hinagap hindi ko alam na ako pala ang magiging tagapagmana ng kapitbahay kong aswang. Sa pagdaan pa ng mga araw, panakanak ako nang napapansin ang pagiging balisa ng matanda na itinuring ko ng lolo. Kung kaya naman sa tuwing tatanungin ko ito, tungkol sa mga bagay-bagay na napag-usapan nila ng pinunong nakita ko sa pamamahay niya, ay isa lang ang palagi nitong sinasabi sa akin, na inilalagay ni Mang Arsenio sa aking puso at isipan. At iyon ay ang mga katagang. Daniel Iyo, maging mabuti kang tao sa lahat ng ating mga kababaryo at protektahan mo sila sa lahat ng pagkakataon sa abot ng iyong makakaya. Balang araw kapag kinakailangan ko na magpahinga, pamamanahan kita ng isang bagay na magagamit sa oras na ikaw ay nasa panganib. Magkasunod na paliwanag ni Mang Arsenio. Sa puntong iyon, kalakbay, ay napaisip naman ako sa mga tinura ng matanda. Dahil hindi naman malinaw kung ano ang tinutukoy nitong bagay na ipapamana niya sa akin. Sa isip-isip ko naman, hahayaan ko na lang ang pagkakataon na magdesisyon sa mga bagay-bagay na gustong ipasa sa akin ni Mang Arsenio. Samantala sa bawat araw na dumadaan sa aming baryo, tila wala namang banta ng aswang. Gayon din ang kaguluhan sa pagitan ng mga sundalo at rebelde sa mga karatig baryo maging sa lugar namin. Subalit sino ang mag-aakala na ang grupo ni Kadante ang siyang malaking banta sa aking mga kababaryo maging sa sarili ko. Hanggang sa isang araw, habang naglalakad ako sa bukid pauwi ng aming pamamahay galing sa pagsasaka, ay walang habas akong hinarang ng mga armadong nilalang na hindi ko mawari kung rebelde o militar. Halos pilit akong kinakaladkad ng mga iyon habang may nakasaklob ng sako sa mukha ko. Dahil sa aking pagpupumiglas at sa nilikha kong ingay, ay bigla akong binayo ng baril sa aking sikmura, dahilan para mamilipit ako sa sakit. At sa nanlalabo kong paningin ay nakarinig ako ng malakas na angil, at alam kong hindi iyon galing sa isang tao. Halos naramdaman ko pang may kumalaban sa mga armadong lalaki na nagtangkang dumukot sa akin. Bigla naman akong binuhat ng nilalang na iyon. At sa isip-isip ko nga noon, ay mukhang hanggang doon na lang ang buhay ko. Pero nagkamali ako dahil napunta ako sa mabuting kamay ng taong tumulong sa akin. Kaya naman nang bumalik ang kamalayan ko, ay nasa pangangalaga na ako ni Mang Arsenio. At ayon rito, nadaanan niya raw akong kinakaladkad ng mga rebelding aswang. Kung kaya nang marinig nito ang boses ko, ay kaagad naman akong sinaklolohan ng matanda at pinaslang ang mga aswang na nagtangka sa buhay ko. Pagpasensyahan mo na ako, Daniel. Kung hindi dahil sa akin, hindi ka sana malalagay sa peligro. Akala kasi ng mga aswang na iyon ay ipinasa ko na sa iyo ang aking bertud. Paliwanag ni Mang Arsenio. Ano po bang bertud ang gusto niyong ipasa sa akin, Mang Arsenio? Diretsahan kong tanong. Ang bertud ng isang malakas at makapangyarihang gabunan, na kung mapapasa kamay mo ay magkakaroon ka ng pambihirang lakas ng katawan at hindi uubra sa iyo ang mga armas, gayon din ang matatalim at matutulis na bagay. Magkakaroon ka din ng isang abilidad na wala ang ibang aswang at mapapasa ilalim mo ang ibang lahi ng aswang na gustong magari-harian dito sa ating baryo. Magkakasunod na paliwanag ni Mang Arsenio. Hindi naglaon ay nanatili muna ako sa poder ni Mang Arsenio. At ayon dito, malaki ang posibilidad raw na balik-balikan ako ng mga aswang na iyon. Lalo pa nga at alam ng mga iyon na ako ang napiling basahan ng matandang gabunan. Sa paglipas ng mga araw, ay bigla akong napagdesisyonan na silipan ng aking pamamahay. At dahil ako na lang ang nananahan roon, laking gulat ko nang masilayan kong gulo-gulo ang aking mga kagamitan. Isang indikasyon na may naghalugog sa aking mga gamit. At malakas ang kutob kong may hinahanap ang mga iyon sa loob ng aking pamamahay. Sa kalaunang kaagad ko namang ipinarating kay Mang Arsenio ang aking mga nasilayan sa loob ng aking pamamahay. At ayon rito sigurado raw siyang pangkat ni Kadante ang gumawa noon. Kung kaya naman napagdesisyon ng matandang gabunan na kailangan niya nang isalin sa akin ang kanyang bertud.
Ayon pa rito, maikli na lang raw ang natitirang oras sa kanyang buhay at ayaw nitong mapunta ang kanyang bertud sa mga kalahi niyang gabunan. Kung kaya naman kagad kong tinanggap ang alok nito habang nagwiwika ng mga katagang hindi ko inaasahan. Daniel, iho, kailangan mong tanggapin ang aking bertud dahil kung mapupunta ito sa ibang aswang sa maniwala ka man o hindi, mauubos ang tao sa baryong ito na pinoprotektahan ko ng mahabang panahon. Tandaan mo palagi ang magagandang pangaral ko sa iyo, iho. Protektahan at mahalin mo ang bawat taong naririto sa baryo, gaya ng ginawa namin ng lolo mo. Magkasunod na paliwanag ni Mang Arsenio. Kung kaya naman sa mga sumunod na pagbilog ng buwan, ay nagsagawa ng isang ritual si Mang Arsenio para sa isang pagsasali ng bertud. Habang magkaharap kami ng matanda, ay tuloy-tuloy itong umuusal ng buhay na salita ng mga gabunan. Sa isang iglap lang iniluwa nito mula sa kanyang bibig ang isang makintab na batong itim na kasing laki ng isang perlas. Ito din niya lang bertud ng gabunan. Kunin mo at lunukin mo. Pero pakatatandaan mo, habang nasa loob ng katawan mo yan, ay magiging sensitibo ang iyong pandama at kahit sino ng aswang ay kaya mong kitilan ng buhay gamit ang malabakal mong kamay at kuko. Paliwanag ni Mang Arsenio. Hindi naglaon ng pumalaob sa katawan ko ang bertud ng gabunan. Tila nakaramdam ako ng pagbabago sa aking sistema. Na tila ba binabanat ang aking mga kalamnan, kasabay ng lagutukan ng aking mga buto na para bang papanawan ako ng buhay. Subalit ayon kay Mang Arsenio, kailangan kong paglabanan ang malakas na enerhiya ng kanyang bertud. Maya-maya pa ay dumating ang pangkat ni Kadante upang pigilan ang pumapalog na enerhiya ng bertud sa aking katawan. Habang namimilipit ako sa sakit na hindi ko maipaliwanag, habang patuloy namang nakikipaglaban si Mang Arsenio sa mga armadong rebelde. Nahuli na kayo ng dating mga demonyo kayo. Naisalin ko na kay Daniel ang inaasam mong bertud, Dante. Sigaw ni Mang Arsenio nang sumulpot ang pinuno ng mga rebelde. Akalain mo nga naman, isa ka na lang ordinaryong tao, Arsenio. Wala ka ng silbing gabunan kaya dapat ka na magpahinga at kami na ang maghahari sa baryong ito. Saad ni Kadante. Pero sa nanghihina kong katawan kalakbay ay sinubukan ko pang pigilin si Kadante. Ngunit sa bilis ng mga pangyayari, isang putok ng baril ang umalingaw-ngaw sa pamamahay ni Mang Arsenio. At sa aking pagkabigla, do'y kitang-kita ko kung paano tumagos ang bala sa ulo ng kaibigan ni Lolo na agarang ikinamatay nito. Dahil sa pangyayaring iyon, ay bumagsak sa aking harapan si Mang Arsenio na dilat ang mga mata habang nakangiti. Hinayaan naman ako ni Kadante sa ganong sitwasyon habang nakasubsob sa sahig ng bahay ng kaibigan ni Lolo. Sa pag-aakalang ikinamatay ko ang bertud ng gabunan, subalit nagkamali sila nang binuhay nila ako. Makalipas pa ang mga araw, ay nabawi ko ang aking lakas hanggang sa matutunan ko ang tamang paggamit ng bertud ng gabunan. Halos lahat ng aswang na dumadayo sa aming baryo ay ginawa kong mga disipulo sa ilalim ng aking kapangyarihan. Habang hinahanap ko ang mga rebelding aswang na pangkat ni Kadante na pumaslang kay Mang Arsenio. Samantalang ang lahat ng aswang na sumubok sa aking kakayahan ay pinaslang ko ng walang pag-aalinlangan. Halos kinatakutan na rin ako ng ibang pangkat ng rebelde. Ngunit sa bawat araw na dumadaan, hindi nawawala sa isip ko ang wangis ni Kadante na patuloy kong hinahanap. Sa katunayan, sa bawat kutang na dadaanan ko sa bundok, ay inuutas ko ang mga iyon para magsilbing babala sa ibang rebelding aswang. Hindi naglaon kalakbay, ay nagtagpo ang landas namin ni Kadante. Subalit ibang-iba na ako. Sa Daniel na kanyang nasilayan, noong pinaslang nito sa harapan ko si Mang Arsenio. Akalain mo nga naman na nasa kuta ng mga aswang ang tagapagmana ni Arsenio. Magsalita ka, binata. Naparito ka ba para paslangin ako? Akalain mo nga naman buhay ka pa pala. Ang akala ko kinain ka na ng bertud ni Arsenio. Dapat pala pinaslang na kita. Ngayon ipakita mo ang galing mo, hangal kang bata ka. Magkasunod na bating tanong ni Kadante. Isa kang demonyo, Kadante. Uutasin kita kasama ng iyong pangkat.
Alam kong ikaw ang responsable sa pagsalakay ng ibang aswang sa mga karatig baryo. Mariin kong tugon at paratang. Noong mga oras na iyon ay pinagbababaril ako ng pangkat ni Kadante. Subalit laking gulat ng mga iyon nang tumalbog sa katawang ko ang mga balang pinakawalan nila mula sa kanilang armas. Kung kaya naman nang ako na ang sumalakay, ay hindi makapaniwala ang pinuno ng mga rebeldeng aswang sa aking ginawa. Dahil sa bawat mahawakan kong aswang, ay winawasa ko ang pagmumukha ng mga iyon at dinudukot ko ang puso ng mga ito. Halos 10 aswang ang inutas ko sa loob lamang ng 30 segundo. Sa mga nasaksiyan naman ni Kadante, ay bigla naman itong umangil ng malakas sa pag-aakalang aatrasan ko siya sa nagbabadya naming sagupaan. Isa kang hangal, Kadante. Akala mo yata uubra sa akin ang armas ng mga tauhan mo. Nauulol ka na. Ngayon pagbabayaran mo ng buhay ang pagpaslang mo kay Mang Arsenio. Pati ang ginawa ninyong pagpaslang sa mga inosenteng tao sa mga baryo, ay pagbabayaran mo rin, demonyo ka. Magkasunod kong sambit. Sa pagtaas ng tensyon sa pagitan namin ni Kadante, ay ginawa nito ang lahat ng kanya makakaya para pabagsakin ako. Lahat ng estilong alam nito sa pakikipagkumbate ay ginamit niya sa akin. Ngunit ang lahat ng iyon ay nawala ng saysay dahil sa liksi ng mga pagkilos na ginagawa ko. Bukod pa riyan, ipinakita ko rito ang galit ng isang gabunan. Dahil sa nag-aalab kong galit, nakinimkim ko ng mahabang panahon sa pagkawala ni Mang Arsenio. Hindi ko na rin pinatagal ang pakikipaglabang ko kay Kadante. Dahil naging halang na rin ang kaluluwa kong pumaslang ng mga masasamang aswang ng mga oras na iyon. Iba na rin ang naging tingin ko sa pinuno ng mga rebeldeng aswang dahil malademonyo na ito sa aking nanlilisik na paningin. Kung kaya naman sa huling salpukan namin ni Kadante at sa talas ng aking mga kuko, ay halos nadukot ko na ang puso nito nang hindi niya namalayan dahil rin sa malahangin kong pag-atake sa kanya. Pero nakuha pa nitong lumingon sa akin nang mahagip ko ng isang kamay ang leeg nito habang nakausli ang matatalas kong kuko. Kasabay niyon ay unting-unting humihiwalay ang ulo nito sa kanyang katawan. Sa unang pagkakataon, kalakbay, ay kumain ako ng puso ng kapwa ko aswang. Kung kaya naman nang maisakatuparan ko ang aking paghihiganti, ay bumalik ako sa aming baryo para bantayan ang galaw ng ibang aswang. At sa kalaunan, kalakbay, ay nagpasalin-salin ng balitang pagbaslang ko sa mga rebelding aswang. Pero mga kalakbay, kahit isang beses na akong nakakain ng puso ng aswang, ay hindi pa rin ako natakam sa karne ng tao. At gaya ni Mang Arsenio, kaya ko rin kontrolin ang pagiging aswang ko. Kaya sa tuwing may makakaenkwentro akong aswang sa baryo namin, ay kagad kong binabalaan ng mga iyon. Kagaya na lang ng magkaroon ng dayong pamilya sa amin na galing rin sa angkan ng mga aswang sa Iloilo. Ipinakilala naman kagad ako ng aking mga disipulo sa mga taong iyon na pinuno ng aswang sa aming baryo. At ayon sa mga ito, hindi naman raw sila tumututol sa kung ano ang gagawin kong pamamalakad. Huwag kang mag-alala, Daniel. Wala namang kaming masamang pakay sa baryong ito. Sa katunayan na parito kami upang magbagong buhay. Isa pa, alam ko naman na hindi ka ordinaryong gabunan. Kaya umasa kang susunod ako at ang pamilya ko sa iyong pamamalakad. Gaya mo, aswang man o tao ay pwedeng mamuhay ng sabay sa iisang baryo. Mariing paliwanag ng padre de pamilya ng mga dayo sa amin. Sa paglipas ng taon, ay napanatili ko ang kaayusan sa aming baryo gaya ng habili ni Mang Arsenio. Bukod pa riyan, walang naitalang pagsalakay ng aswang sa bawat bahay ng mga taong naninirahan sa aming baryo. Kung kaya naman nakuha ko rin ang respeto at paggalang ng aking mga kababaryo. Magpasa hanggang ngayon, tangan-tangan ko pa rin ang iniwang bertod ni Mang Arsenio at pinatitikim ko sa mga suwail na aswang ang galit ng gabunan. Lalo na sa tuwing may kumakalaban o tumataliwas sa mga pamamalakad ko sa liblib naming baryo. At wala na ring rebelde ang nanghas na manggulo pa sa amin. Hanggang dito na lang po ang aking kwento. Marami pong salamat sa inyong pakikinig. Palagi po sana ninyong tatandaan na hindi lahat ng aswang ay masasama. Sana ay may napulot po kayong aral sa aking karanasan. Muli ay marami pong salamat sa inyong lahat, mga kalakbay.
Mapagpalang araw mga kalakbay at sa ating butihing narrator. Ako nga po pala si Lisette ng Davao Oriental. May nais lamang akong ibahaging kwento sa inyo at ito ay hango sa tunay na karanasan ng aking amang si Ramon at ng aking inang si Belen. Maidagdag ko lang dito sa kwentong ibabahagi ko mga kalakbay. Panglima ako sa magkakapatid, sa pangalawang asawa ng aking ama. Bali kasi itong aking ama kalakbay ay ubod ng pagkababaero at mahilig magtanim ng binhi. Yung una niyang pamilya ay kinakasama niya lang iyon at ang aking ina ang pinakasalan niya. Itong pangatlo naman ay naghiwalay na ang aking mga magulang bago pa dumating sa buhay ni tatay ang kinakasama nito. Ayan tuloy, 7 kaming anak sa pangalawang asawa. 3 naman ang anak niya sa una. Tapos doon sa pangatlo ay may 2 silang anak. Ayon pa nga sa aking ama, ang aking ina raw ang pinakamaganda sa lahat ng naging kabiyak niya. Sa totoo lang po mga kalakbay, pakiusap ko lang po ay huwag sana ninyong husga ng aking ina dahil nang mangyari ang kwentong ito ay hindi talaga alam ni nanay na may dati na palang kinakasama si tatay. Nagkakilala kasi sila ni tatay sa Maynila at sa pagkakatanda ni nanay ay mga nasa taong 1987 iyon. Nagtatrabaho ang aking ina sa isang karinderya at ang trabaho naman ni tatay noon ay isang engineer technician. Malapit lamang ang pinagtatrabahuan ng aking ama sa pwesto kung saan nagtatrabaho si nanay. Kaya naman tuwing tanghali at merienda ay tumatambay si tatay kasama ang mga katrabaho niya sa pinagtatrabahuan ni nanay at doon nga sila nagkakilala. Sabi pa ng aking ina, ang pakilala ni tatay sa kanya ay binata ito. As in walang sabit. Naniwala naman ang aking ina kung kaya't noong manligaw sa kanya si tatay ay hindi na siya nagdalawang isip pang bigyan ito ng pagkakataon. Hanggang sa hindi naglaon ay nagsama na nga sila dahil sa nabuntis na ni tatay ang aking ina. Noong maipanganak naman ni nanay ang panganay kong kapatid ay nagpakasal sila sa West. Gawa ng hindi pa sila makakapagbakasyon sa probinsya para ipakilala ni tatay si nanay sa kanyang mga magulang. Dahil sa may trabaho pa siyang tinatapos, samantalang si nanay naman ng mga panahong iyon ay nanatili lamang sa bahay at nag-aalaga ng kanilang anak. Ang buong akala ng aking ama ay magiging masaya na ang kanilang pagsasama at wala nang magiging problema. At iyon pala ang malaki niyang pagkakamali. Dahil sa isang umaga, nagulat na lamang si nanay nang bigla siyang magsisisigaw sa banyo. Kaagad namang pumunta sa banyo ang aking ina, kung saan naroroon si tatay at maliligo sana. Pagkalapit naman ni nanay rito, ay tinanong siya kung ano ang nangyari. Bilen, nahihirapan akong umihi. Sobrang sakit na ng ano ko. Mangyak-ngiyak na wika ni tatay. Sinabihan naman siya ng aking inang baka hindi umano siya nag-iinom ng tubig sa trabaho at nagkakakain siya ng maaalat. Kaya siya nahihirapang umihi. Sa pag-aakala kasi ni nanay na nagka-UTI lamang si tatay. Kung kaya't sinabihan niya itong huwag na munang pumasok at magpatingin sila sa doktor. Dahil baka nagka-UTI nga siya sa kakainom ng soft drinks at kakakain ng maaalat. Sunod-sunod namang tumangos si tatay. Nang umaga ngang iyon ay pumunta na sila sa pagamutan. Matapos nilang makausap ang doktor, ay niresetahan lamang sila ng gamot para sa UTI. Maayos at malusog naman raw ang kidney ni tatay. Kung kaya't baka may nakain lamang siya at iyon ang naging dahilan kung bakit nahirapan siyang umihi. Minsan kasi kapag nabigla raw ang katawan sa mga kinakain ay nahihirapan ito. Kaya naman baka isa iyon sa mga naging dahilan. Lahat naman ng sinabi ng doktor ay sinunod ng aking ama. Nang sa ganoon ay hindi niya na maranasan muli ang nangyari. Lumipas naman ang mga araw ay naging maayos na ulit ang aking ama. Subalit ayon sa kanya, tuwing hapon kapag lalabas na siya ng trabaho, ay nararamdaman niyang parang may tumutusok na karayom sa kanyang katawan. Noong una ay sa tagiliran niya lamang iyon. Kapag pinapakiramdaman niya naman ay nawawala. Ngunit kapag hindi niya na pinapansin, ay halos sunod-sunod ang pagtusok ng malakarayom sa kanyang tagiliran. Noong tignan niya naman ang tagiliran niya, ay may mga gatuldok na bahid ng dugo na para bang totoo talagang tinusok siya ng karayom.
Pero ang ipinagtataka ni Tatay Kalakbay ay napaka-imposible namang sadyain siyang tusukin ng karayom ng mga nakasabayan niya sa paglalakad sa gilid ng daanan o kaya naman ay iyong nakasabayan niya sa sasakyang pauwi. Pero dahil wala siyang makitang dahilan, ay ipinagpalagay na lamang ni Tatay na baka nagkataon lang na may nasagi siyang taong may bitbit na karayom. Kaya't natusok siya nito ng hindi sinasadya. Noong lalaban naman na sana ni Nanay ang damit ni Tatay, ay nagtaka naman ang aking ina dahil may bahid na naman ang dugo ang damit ni Tatay. Tinanong siya ni Nanay kung saan niya nakuha ang dugo sa damit. Sinabi niya naman ritong baka may nasagi lang siyang taong may bitbit na karayom o kaya ay may nakausling matulis na bagay sa bag ng mga ito. Sinabihan naman siya ng aking inang mag-iingat na sa susunod at iwasang makisiksik sa mga tao. Hanggat maaari ay dumistansya ang aking ama dahil baka mamaya ay hindi na karayom ang tumusok sa kanya dahil baka sa susunod ay kutsilyo na. Oo na, mag-iingat na ako sa susunod. Huwag ka na mag-alala. Nakangiting tugon ng aking ama. Isang araw noon, Kalakbay. Kakalabas lamang ng trabaho ng aking ama nang may nasipat itong babaeng nakapurong itim na damit at nakabelo ng itim. Hindi niya alam kung bakit naagaw ng pansin ng babaeng iyon ang kanyang atensyon. Dahil napakarami namang tao ang kanyang nasalubong at nakasabayan niya sa paglabas sa trabaho. Pero sa babaeng nakatalikod at nauunang naglakad na tuon ng kanyang pansin dahil sa parang kakilala niya ito. Emma? Bulalas ng aking ama sa kanyang sarili. Nang mga sandaling iyon ay bigla niyang naalala ang babaeng iniwan niya sa probinsya. Ngunit kagad niya namang winaglit ang isiping iyon. Dahil napaka-imposibleng makarating ng Maynila si Emma. Gayong halos magtatatlong taon na silang walang komunikasyon ng babae. Noong ako manghahabulin niya na sana ang babae, nang bigla na lamang iyong nawala sa kanyang paningin. Sandali niya pang hinanap iyon. Subalit kahit nakailang minuto na siya sa paghahanap, ay hindi niya na makita ang babae. Kaya nasambit na lamang ng aking ama sa kanyang sarili na baka namamalikmata lamang siya. At hindi naman talaga totoong nakita niya ang babae dahil napaka-imposible niyon. Sa paglipas ng ilang sandali ay nakauwi na ang aking ama sa bahay. Pagka-uwi niya ay nadatnan niyang nakasimangot ang aking ina. Kaya tinanong niya ito kung bakit nakasimangot at hindi man lang siya sinalubong nito sa may pintuan. Nagulat naman ang aking ama nang biglang sabihin ng aking inang may babaeng pumunta sa kanilang bahay at hinahanap siya. Ha? Sinong babae? At bakit ako hinahanap? Sunod-sunod na tanong ng aking ama kay inay. Pero tanging irap at masamang titig lamang ang sagot ng aking ina at halatang nanggagalaiti at nagtitimpi lamang sa galit sa kanya. Kinakabahan naman ang aking ama sa ikinikilos ni inay. Kaya naman ay hindi niya na ito tinigilan hanggat hindi sinasabi kung sino ang babaeng tinitukoy ng aking ina at kung ano ang sadya ng babae. Dahil sa pangungulit ng aking ama, ay hindi na napigilan ng aking inang sabihin sa kanya kung ano ang mga pinagsasabi ng babaeng pumunta sa kanilang bahay. Ayon nga sa aking ina, habang naglalaba raw siya ay narinig niyang may kumakatok sa pintuan. Kaya naman sandali niyang iniwan ang labahin at tinungo ang pintuan ng bahay. Pagkabukas niya ng pintuan ay tumambad sa kanya ang isang babae na sa tingin niya ay mga nasa edad 30 mahigit na umano. Galit na galit ito nagsalitang mang-aagaw siya. Inagaw niya ang kinakasama nito at hindi pa siya nakontento dahil nagkaanak pa sila. Napakunot noon naman nagtanong si nanay kung sino ang babae at sinong lalaki ang tinutukoy niyang inagaw niya. Laking gulat naman ng aking ina nang banggitin ng babae ang pangalan ng aking ama na matagal na siyang kinakasama ni tatay at may 3 silang anak. Sandali namang natigilan ng aking ina lalo na noong sabihan siya ng kung ano-ano ng babae. Higad, makati, kerengkeng at kung ano-ano pang masasakit na salita. Ilang segundo muna ang lumipas bago nakapagsalita ang aking ina. Noong makapag-isip-isip siya ay una niyang tinanong ang pangalan ng babae. Ayon naman sa babae ay Emma ang kanyang pangalan at nanggaling siya sa Leyte. Lumuwas siya ng Maynila para hanapin ang ama ng kanyang mga anak. Dahil simula nang umalis iyon para magtrabaho sa Maynila, lumipas ang mahigit 2 taon ay hindi na nagparamdam pa sa kanya.
dahil yun pala ay nag-asawa na sa Maynila. Kung hindi pa binalita sa kanya ng kanyang kumparing may asawa na si Ramon, ay hindi niya pa malalaman. Matapos sabihin iyon ng babae, ay halos isumpa na ang aking mga magulang. Nagagapang umano sila sa lupa na parang ahas at hindi sila magiging masaya hanggat nabubuhay. Matapos marinig ng aking ama ang mga sinabi ng aking ina, ay halos hindi siya makagalaw sa kinatatayuan at ramdam na ramdam niyang namumutla siya. Bilin, magpapaliwanag ako. Hindi ko naman talaga sinasadyang ilihim sa'yo to. Naghahanap lang ako ng tiyempo. Pakiusap ng aking ama sa garalgal na boses. Galit ang nararamdaman ng aking ina sa kanya. Kung kaya't kahit anong pakiusap ng aking ama at pagmamakaawa niya, ay hindi ito pinatawad ng aking ina. Simula naman nang malaman ng aking ina na may dati na palang kinakasama ang aking ama, ay nagbago ang pakikitungo niya dito. Naging malamig na ang aking ina sa kanya at palagi na siyang pinagdududahan. Mahuli lamang ng bahagya ng uwi ang aking ama, ay nagbabangayan na sila. Nagagalit na palagi ang aking ina at kung ano-ano ang pinagsasasabi sa aking ama. Lahat ng panghusgang ginawa ng aking ina sa kanya ay tinanggap naman ng aking ama. Hanggang sa isang hapon noon, habang naglalakad ang aking ama pauwi, ay muli na namang nasipat ng mga mata niya ang babaeng si Emma. Pero sa pagkakataong iyon, ay nagmamadali niyang hinabol ang babae para sana'y kausapin ito at ipaliwanag ritong wala na sila. Dahil noong huli siyang nagpadala ng sulat dito, ay klinaro ng aking ama na wala na sila ni Emma. Susustentuhan niya na lamang ang mga anak niya at wala ng iba. Noon pa man kasi ay ayaw niya na sa babae dahil nalaman niyang isang mambabarang ang lola ni Emma. At alam niya rin may kaunting kaalaman sa pagiging mambabarang ang dating kinakasama. Kaya nga noong malaman ng aking ama iyon, ay mas nagpursige na siyang umalis sa lugar ng dating kinakasama para makalayo rito. Ilang beses niya na rin kasing kinumbinsi ito na huwag nang ituloy ang pag-aaral ng itim na karunungan. Na unti-unti namang itinuturo ng abuelo ni Emma. Subalit ayaw tumigil ng babae. Bagkus ay pinagbantaan lamang ang aking ama na kung pipigilan siya nito, ay baka hindi mapigilan ni Emma ang kanyang sarili at magawa ng masama ang aking ama. Bago pa man mawala sa paningin niya ang babae, ay patakbo niya nang nilapitan ito. Ngunit tulad ng nakaraan, sa isang kurap lang ng kanyang mga mata, ay bigla na lamang iyong nawala na parang bula. Kaya't napalatak na lamang ang aking ama sa kanyang sarili at napamura. Kinagabihan kalakbay nung nasa kasarapan na ng tulog ang aking ama. Nang managinip siya, naglalakad umano siya sa isang bakurang may nakatirik na lumang kubo. Hindi niya mabatid kung kaninong kubo iyon, gawa ng napakadilim ng paligid, at tanging nag-iisang munting ilaw lamang ang natanaw niya mula sa malit na bintana ng kubo. Sandali, nasaan ako? Saang lugar ito? Sambit ng aking ama sa kanyang sarili. Maya-maya pa habang naglalakad siya papalapit sa kubo, para sana'y tignan kung may tao ba. Nang bigla na lamang siyang may natanaw na matandang babaeng buhaghag ang mga buhok, nanlilisik ang mga mata, at panay ang pagbuka ng bibig na animoy may sinasabit iniihip iyon sa kanya. Sino ka? Nasaan ako? Nahintakutang wika ng aking ama. Pakiramdam niya ay para siyang dinadaganan ng malaking bato sa dibdib. Hirap na hirap siyang makahinga, at masakit ang kanyang dibdib sa bawat pagbuga niya ng hininga. Tulong! Lola, tulungan niyo po ako. Hindi ako makahinga. Maluha-luha at namimilipit ang aking ama dahil sa sakit na nararamdaman nito. Lalo na noong makita niyang sa bawat katagang binabanggit ng matanda sa kanya, ay damang-dama niyang parang tinutusok ng karayom ang buong katawan niya. Mula talampakan hanggang sa dibdib, ay pakiwari niya'y tinatadad siya ng karayom. Nagsisisigaw na siya sa labis ng sakit na nararamdaman, hanggang sa isang sampal ang nagpabalikwas sa kanya. Nang maimulat ng aking ama ang kanyang mga mata, ay bumungad sa kanya ang aking inang nag-aalala. Kaagad naman siyang tinanong ng aking ina kung ayos lang ba siya. Sasagot na sana ang aking ama, nang sa pagkilos niya ay naramdaman niyang napakasakit ng kanyang tagiliran mula sa dibdib pababa sa hita.
Kaagad namang tinignan ng aking ina kung ano ang nangyari sa kanya. Ngunit ganoon na lamang ang hilakbot na naramdaman nila nang makitang halos malata na ang tagiliran ng aking ama at maraming mga maliliit na butas na animoy kasing laki ng gatuldok ng ballpen. Nagnanaknak iyon at para bang maraming mga nanang namuo sa loob ng butas. Kamuntikan pang masuka ang aking ina dahil sa napakabahong umaalingasaw. Tinanong ng aking ina kung saan nakuha ng aking ama ang sugat sa kanyang tagiliran. Hindi ko alam, Belen. Noong nakaraan naman kasi ay maliit lang ito at akala ko ay rashes lang. Kaya hinayaan ko lang. Ang buong akala ko kasi ay simpleng sugat lang ito. Tugon ng aking ama habang nakangiwi ang mukha dahil sa sakit na nararamdaman. Sinabi naman ng aking ina na patignan nila kaagad iyon sa doktor dahil baka hindi na simpleng rashes lang iyon. Kaya kinaumagahan nga mga kalakbay ay kaagad na silang pumunta sa pagamutan. Subalit matapos nilang patignan ay niresetahan sila ng gamot para sa atay. Dahil noong suriin at ipalaboratory ang aking ama, ay nakitaan ito ng sakit sa atay. Sintomas umano ng sakit niya ay ang mga rashes sa tagiliran hanggang sa hita. At kaya naging malala ang kanyang rashes dahil sa binaliwala lamang ng aking ama ang mga sintomas na nararamdaman. Nang malaman naman iyon ng aking ama ay naging panatag na siya. Ang buong akala niya kasi ay binarang na siya ng dati niyang kinakasama. Simula nga nang malaman nila ang sakit ng aking ama, ay halos linggo-linggo na silang nagpapabalik-balik sa pagamutan. Ngunit hindi pa rin umiipekto ang lahat ng gamot na inireseta sa aking ama. Bagkus ay napansin nilang mas lumala pa iyon dahil sa umabot na sa braso ang mga sugat ni tatay na kung tititigan mabuti ay aakalain mong galis ng aso o kaya ay iyon tinatawag nilang korikong. Pakiramdam ng aking ama tuwing gabi kapag matutulog na sila ay may kung ano ang gumagapang sa loob ng kanyang mga sugat at animoy mga maliliit na insekto. Kapag naman nakakatulog na siya, ay hindi niya mapigilang kamutin iyon dahil sa para talagang may gumagapang na maliliit na uod sa kanyang balat. Hanggang sa iyong mga dinadaanan niya ng mga kamot ay nagkakaroon na rin ng galis. Isa pa ay paulit-ulit niya pa rin napapanaginipan ng matandang babae na nakatira sa maliit na kubo. Ramdam na ramdam niya ang mga karayom na tumutusok sa kanyang kalamnan. Subalit habang tumatagal, ay palapit na ng palapit sa kanya ang matanda hanggang sa umabot na sa puntong sinasakal na siya nito. Hindi mabatid ng aking ama kung bakit tila ba galit na galit sa kanya ang matanda. Hanggang sa bigla na lamang siyang nagigising mula sa malabangungot na panaginip. Hindi na maganda iyang nangyayari sa iyo, tol. Wika ng kaibigan ni tatay nang isang beses dumalaw ito sa kanya. Ilang araw na kasi siyang nakaratay sa higaan dahil sa tuwing kikilo siya o ihahakbang man lang ang kanyang mga paa, ay labis na sakit ang nararamdaman ng aking ama. Napabuntong hininga naman si tatay at nagsabi sa kanyang kaibigan na, "Kaya nga, tol, unti-unti na kaming nabaon sa utang. Palagi na lamang akong absent sa trabaho dahil sa palaging pagpapatingin sa doktor pero wala pa rin nangyayari. Naaawa na ako sa asawa ko." "Bakit hindi niyo subukang magpatingin sa albularyo, tol? May kakilala akong albularyo. Kaya lang ay sa Cavite pa iyon nakatira." Sandali namang napaisip ang aking ama sa suhestyon ng kanyang kaibigan. Gawa ng halos magkabaon-baon na nga sila sa utang, ay wala pa rin nangyayari. Mas lalo lamang lumala ang kanyang sakit. Kaya hindi niya na alam kung ano ang gagawin sa buhay. Idagdag pang halos ayaw ng matulog ng aking ama dahil sa paulit-ulit na bangungot na nangyayari tuwing mahimbing na siyang natutulog. Pag-isipan mong mabuti, tol. Wala namang mawawala kung sakali mo magpatingin kayo sa albularyo. Wika ng kaibigan ng aking ama. Dahil sa sinabi ng kaibigan niya, ay napapayag na ang aking ama na magpatingin sa albularyo. Nang araw ding iyon ay agad na silang bumiyahe patungong Cavite. Halos mahigit 4 na oras rin ang kanilang biniyahe at noong makarating na sila ay halos hindi na maalala ni tatay kung anong klaseng lugar ang kanilang napuntahan. Gawa ng patindi ang sakit na nararamdaman niya. Mabuti na lamang at nariyan ang kaibigan niyang si Oscar
para akayin siya nito papasok sa loob ng bahay ng albularyong sinasabi nito. Nang makapasok na nga sila sa loob ng bahay, ay sandaling inilibot niya sa kabuuan ng bahay ang kanyang paningin. Pero bago pa man nawalan ng malay ang aking ama kalakbay, ay nakita niyang punong-puno ng mga pangontra sa aswang at iba pang mga elemento ang bawat gilid ng bahay. May mga bote rin ng langis siyang nakita. Narinig niya pang nagsalita ang matanda ng mga lengguwahe na hindi niya maintindihan at iniihip iyon sa kanyang katawan. Hanggang sa nawalan na nga siya ng malay. Ayon naman sa aking ina, noong mawalan ng malay ang aking ama, ay agad nang inumpisa ng albularyo ang panggagamot dito. Sa kadahilan ng may taning na umano ang buhay ng aking ama, ilang araw na lamang ang inilaan ng mambabarang sa kanya bago malagutan ng hininga. Wika pa ng aking ina, ay nagpausok ng insenso at mga tuyong halamang dahon ng albularyo. Pagkatapos ay may langis ring itong ipinahid sa katawan ni tatay. At sa maniwala man kayo sa hindi kalakbay, noong malapatan na umano ng langis ng albularyo ang buong katawan ni tatay, ay bigla siyang nagising at nagsisisigaw. Subalit ayon sa aking ina, sa pagkakataong iyon ay hindi na boses ng aking ama ang kanyang naririnig mula dito. Dahil sa boses na umano ng matanda ang nagsisisigaw at nagwikang pakawalan umano siya. Galit na galit namang nagtanong ang albularyo kung sino ang nag-utos sa kanya na barangin ng aking ama. Akala mo hindi kita mahuhuling potragis ka. Ngayon sabihin mo sa akin, sino ang nag-utos sa iyong barangin itong pasyente ko? Gigil na tanong ng albularyo. Sa garalgal na boses ay nagsalita ang matandang mambabarang na hindi niya umano sasabihin dito kung sino ang nag-utos sa kanya. Ayaw mo talagang sabihin sa akin kung sino ang may kagagawa na. Galit na sambit ng albularyo at umakto itong gigilitan niya na ang mambabarang. Sabihin mo na sa akin kung sino ang nag-utos sa'yo o papatayin kitang animal ka. Gigil na wika muli ng albularyo. Nagbanta naman ang mambabarang at sinabi sa albularyo na kapag papatayin siya nito, ay papatayin niya ang aking ama bago pa makagawa ng hakbang ang albularyo. Abay talagang hinahamon mo akong lintik ka. Tugon ng albularyo. Agaran naman nag-usal ng pamarusa ito at inihip sa palad tapos ay tinapik ng 3 beses sa balikat ang aking ama. Nagsisisigaw na naman ang mambabarang na nasa katawan ng aking ama at nagmamakaawang itigil na umano ng albularyo ang ginagawa. Dahil sa hindi na nito kaya pa ang mga pamarusang iginawad ng albularyo. Ngayon, sasabihin mo na ba sa akin kung sino ang nag-utos? O patuloy mo pa ring daranasin ang pamarusang iginawad ko? Tanong muli ng albularyo sa mambabarang. At sa pagkakataong iyon kalakbay, ay talagang papatayin niya na yung mambabarang. Noong makita naman ng mambabarang iyon, ay nahintakutan ito at agarang isiniwalat ng mambabarang na silang dalawa ng kanyang anak ang may pakana ng pambabarang sa aking ama. Noong tanungin naman kung sino ang anak nito, ay doon na napatakip ng bibig ang aking ina dahil mismong ang mga tenga niya na ang nakarinig na si Emma ang dating kinakasama ni tatay ang siyang may kagagawan. Matapos sabihin iyon ng mambabarang, ay hindi na ito binigyan pa ng pangalawang pagkakataon ng albularyo. Ora mismo ay ginilitan na ito ng albularyo upang hindi na pamarisan pa ng ibang mambabarang. Samantalang ang anak naman ng mambabarang ay binaklasan na ng albularyo ng kakayahan sa mga itim na karunungan. Nalaman ng albularyo ang dahilan kung bakit nagawang barangay ng babae ang aking ama. Noong bumalik naman sa ulirat ang aking ama, ay napakagaan na umano ng kanyang pakiramdam. Nawala na rin ang pananakit ng kanyang katawan na animoy tinutusok ng karayom. Sa paglipas pa ng mga araw, ay tuluyan ng gumaling ang aking ama. Tanging naiwan na lamang sa kanya ay ang mga peklat. Matapos ang pangyayaring iyon ay mismo ang aking ina na ang nagsabi na sustentuhan nila ang mga anak ni tatay sa dating kinakasama at huwag na muling maglilihim pa. Simula noon mga kalakbay, ay muli nang naging maayos ang kanilang pamumuhay. Hanggang sa napagpasya na nga nilang umuwi sa Davao kung saan naroroon ang pamilya ng aking ina at doon na nanirahan.
Subalit sadyang mapaglaro nga yata talaga ang panahon. Dahil sa paglipas lamang ng maraming taon, ay naghiwalay rin ang aking mga magulang at may bago nang kinakasama ang aking ama. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento mga kalakbay. Maraming salamat.